Hi guys, good morning. Today what we are going to do is this Honda Fit. um, what we are going to do is a major service. We are going to replace the spark plug, air filter, AC filter and fuel filter, and at the same time we are going to replace the engine belt or drive belt. Okay, so first I'm going to show you on how to replace the fuel filter and where's the location of it, so stay tuned. Good morning guys. Ngayon tatanggalin namin yung center console kasi dito nakalagay yung fuel filter. Di ba? Connected. Wait lang. Kaya ako. Sa likod. Alright guys, this is where the fuel filter is located. Ayan, ngayon papakita namin sa inyo paano pagtanggal. Dapat maingat kayo sa pagtanggal ng center console cover kasi pwede nyo siyang magasgasan. Gusto may pera ka niyan. Wala. Sige, pakalabas na. Diretso na sa labas. Ito yung bagong pyesa namin. I-assemble pa namin to, okay? So stay put lang kayo dyan. Alright guys, ito yung bagong fuel filter namin. Na-assemble na namin lahat. Hindi nga lang namin ipalita kung paano namin i-assemble kasi masyado siyang medyo yung mabusisi siya or medyo mahirap. So ito na, ready to install na siya. Ganyan ang ano niya, pesta na. Araw niya. Wait lang, isa pa. Oo nga pala, meron siyang tamang posisyon. Itong araw na to, ayan, dapat doon nakatutok sa may shifting lever para hindi kayo magkaroon ng problema sa mga fuel lines. Sige. Nanay itong gas. Ito.
Yung ano, long nose, ginawa mo. Ay, Isa. wait lang. Pasok lang natin. Hindi. Sa bagong ano. Part ko yung bagong cover na. Ilak natin. Ito yung mahaba natin yun. Ayan guys, nakabit na namin yung bagong fuel filter. Thanks for watching. Sana na may natutunan kayo sa ginawa namin. Hanggang sa susunod ulit. Thank you.